Grabe mga kapatid yung ano dito, star fruit. Ano to eh, tabis ba to o santol? Yung katanot na ito talaga star fruit to eh. So marami to sa ano, Malabang. So napakamahal, 32.98. Apat na piraso lang tapos bulok pa. Tapos ito 37 kasi hindi siya bulok. 37. Grabe yung ano, presyo dito. Sa Malabang ano lang to eh, nakakalat lang doon, tinatapon lang. Star fruit balimbing Maranya ba ang pangalan nito sa Maranay? Balimbing ito atau malaya ko 37. So ngayon mga kapatid, tapos lang natin mag-inventory dito sa Karipotala. So ngayon ay alas 3 na. Ang oras natin ay alas 3 ng umaga. So kung makikita niyo ay napakadilim pa. So ngayon ay nandito tayo sa Karipotala at tayo ay pauwi na. Dahil tapos na tayo mag-inventory. So ito yung mga kasama kong nag-inventory ngayon. Silang lahat ay nag-inventory, mga company merchandiser. Bismillah. So ayun yung mga kasama ko, pauwi na kaming lahat. Bismillah. So ganito mga kapatid yung buhay ng merchandiser. Pag nag-inventory yung kumpanya, yung mga customer, mga market, kailangan mong umatin. Dahil pag hindi ka pumunta ay makagalit sila, tapos hindi ka bibigyan ng order, hindi ka maka-order, hindi ka bibigyan ng magandang display. So yun ang kanilang mga ginagawa. Kaya kaming mga company merchandiser ay napipilitan kaming pumunta. So yun nga mga kapatid, tayo pauwi na sa ating bahay. So pagdating natin sa bahay, magluluto tayo para hindi na tayo gigising. So maghapon tayo matutulog ngayon. So ito na mga kapatid, malapit na tayo dumating sa bahay. Tapos kung mapapansin ay walang mga sasakyan dahil pa lang, mag-alas 3 pa lang. So ito na mga kapatid, malapit na tayo dumating sa bahay. So pag dumating tayo sa bahay, papatay na natin ating cellphone dahil aakyat tayo at ang tawag doon, at magmamadali tayong umakyat dahil ngayon ay walang katao-tao sa labas. So medyo nakakatakot. So yun nga mga kapatid. So mga kapatid, salamat pala sa palaging nandyan, yung mga laging nakatambay. So maraming salamat sa inyo. So huwag po kayong mag-aalala dahil hindi ko po kayo makakalimutan. So maghintay lang tayo mga kapatid dahil may palaro tayo. So yung sinabi kong palaro ay tutuparin natin yun. So pag may sinabi tayo ay kailangan natin tuparin. So pasensya lang kayo dahil hindi pa ako nakakapagpalaro ngayon dahil sobrang basic ko, napaka-basic ko ngayon dahil ang daming trabaho, tapos ano ba yun, tapos malapit pa ako magka-bakasyon, kaya
Kaya busy ako ngayon. So ito mga kapatid, may makakasalubong tayo ng mga delivery, mga rider. So kaya nagbibidi tayo habang tayo drive dahil wala naman sakyan, saka hindi mabilis ang ating takbo, saka dito sa dinadaanan ko ay walang dito camera. So nag-iingat tayo mga kapatid, huwag po kayo mag-aalala dahil baka baka mabas tayo. So pag sa umaga po, pag ako po ay nagdadrive, hindi po ako nagbe-video, hindi ako nagsi-cellphone. So ngayon lang po dahil wala naman tao, walang masakyan, so ako lang ang nasa daan, saka hindi mabilis ang aking takbo. So yun lang mga kapatid, tayo dumating na dito sa bahay at papatay na natin ang ating cellphone. So abangan nyo na lang yung mga iba pang mga videos natin. So maraming salamat sa mga patuloy na nandyan. So salamat mga kapatid. So yun lang, God bless and good morning. Assalamualaikum.